me again, Isang Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking channel, back ka naman, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Thank you so much! Eto na nga guys, ikaw ba ay nasa Middle East? Sawang-sawa ka na ba sa pagkaing manok? Try this recipe. Bukod sa gulay, wala kang ibang maulam kundi itlog. Indomie. Try this recipe, itlog lang to guys. Igigisa mo lang itech. Igisa lang natin. Lagyan natin ng lasa ang itlog. Igisa natin sa ating luya. At ang aking sibuyas dito ay 3 sako. So, anong gagawin natin dyan? Damihan natin ng sibuyas, kamatis. O, diba maparaan tayo? Pag Pinoy guys, maparaan. Kaya gawin natin espesyal ang nilagang itlog. Thank you for watching guys! Shoutout sa ating mga ka-unique up dyan! Shoutout Kuya Bao, Ate Edna Vlogs, Kalinga Prog. Shoutout sa ating mga kapang kakusina. Rawi TV, Angelo Alicante, Mama G, Ana Layos, Kaerod, Every Monday. Sino pa ba? Sis Angrin Vlogs, Coco Marty Buhay Bundok, mega love shoutout to you. Sis Aljos Eagle TV, mega love shoutout. Ingat-ingat tayo guys. Sis Anrich, mega love shoutout to you. O, ayan guys, ganyan lang. Masarapin natin. Gagawa tayo ng paraan para sumarap ang itlog. Mas masarap pa kung may bagoong. May bagoong alamang. Nako, ang harap nito. Kaso wala. Bawal dito sa amin guys. Bawal kami ng isda. Lahat ng mga seafood bawal sa amin kasi yung amo namin ay naselan. Kaya wala kami ibang pagkain kundi manok, laham, ganyan lang. Diba? Sinong relate? Comment down below. Thank you so much.